2/3 pala yung factor of buying on breakouts on intraday plus end of day. Baka makatulong. So dito ka IDC, ang nangyari is, number 1, the trade idea was buying on MA50 resistance breaks. Okay? Basic yun, hindi na ano siya, there's no way of looking at it na iba. So, ano nangyari dito? Intraday, nagkaroon ng breakout. Okay? So, let's look at the story. So, always remember that any price action or any chart, nagbibigay ng story yan. So, pinaka-story nito was, nagkaroon siya ng breakout at this level. Okay? Which is basically your box breakout here. Tama? Tapos dito naumpog. Naumpog siya dito. Now, dito papasok yung analysis mo as a trader kung ano yung DNA ni IDC. Yung mga swings niya, di ba grabe? Grabehan, di ba? Grabehan yung swings niya. So, what does it tell you? What does it tell you dito sa wild swings ni IDC? Guys, what does it tell you? Magalaw siya. Magalaw siya? Meron siyang whip na DNA. Meron siyang ano? Whip na DNA. Meron siyang whip na DNA. Or, meron siyang DNA na intraday yung galawan. Intraday yung moves. Ay, sorry. Nag-share ka ba? Yung mga candles kasi niya, they always, karamihan, they try to reverse mga, shooting star or yung hammer, ganun yung candles usually. So, malakas mag-fake. Sure. Malakas siya mang-fake out. So, ang key kay IDC is EOD. Thank you for sharing. Tama yun, no? Parang kung titingnan mo, pwede ka rin mag-trade pwede mo i-trade si IDC on an intraday. Pero yung take ko kasi dito kay IDC is parang, this is a stock na kapag nagkaroon ng momentum. Okay, when I say momentum, merong galaw. So ito, yung candle na to, momentum trades yan eh. Those are momentum trades. So, kumbaga kapag nagkakaroon ng intraday breakout to, minsan nagtutuloy-tuloy. Kasi nakita natin na kapag, for example dito, itong candle na to, this is a 20% candle. What was the catalyst dito? MA20, di ba? Okay. Dito naman, Darbus box break, TSL breakout. Di ba? So every breakout, every resistance break na inaano niya is meron siyang corresponding strong move pataas. Naintindihan? So kumbaga, parang my point here is kapag observe ninyo kung ano yung daily niya kapag nagkakaroon ng breakout. And most of its breakout intraday. Kasi, una sa lahat, kapag nagkaroon siya ng reaction on a resistance break, grabe yung angat niya. Grabe ang angat niya. So, dito, kung titingnan nyo, kapag ng MA50 break yan, ano yung tinitingnan natin? Initial upside mo dito. Tama? Kasi ito, ano siya eh, this is your, kumbaga parang, this is your weak resistance. Tama ba? Let's look for parallel Darbus or ano. Meron kang 12%. So talagang if you're a breakout trader, tapos alam mo na yung DNA ni IDC is kapag nagkaroon ng breakout from a certain resistance level, nagkakaroon ng manifestation. Pero always remember, as a breakout trader, tatlong pwede mangyari dyan. Number 1, pwedeng tumuloy doon sa bias mo, why you bought, buying on breakout. Magkakaroon ng run-up. And hitting that target price, whether you're TP1, TP2, TP3. Now, next thing na pwedeng mangyari is, pwedeng ma-invalidate yung breakout.
Which nangyari dito? Nagkaroon ng invalidation MA50 breakout. So dito, ako I personally traded this pinakita ko sa inyo, di ba? I bought at 240 kasi kumbaga para sabi ko, ayaw ko magtiwala dun sa MA50 breakout. So gusto ko dun sa Darvas back breakout. Saan ako namili? 240. Psychological breakout. Psychological price breakout. Nagkaroon ng overshoot at 243. Tapos nakita ko na parang, parang hindi makalagpas lahat ng fluctuations tigo 1 million bids. Sabi ko, fair trade ko na lang to. Fair trade ako. So mga parang always account na pwedeng hindi tumuloy yung trade idea mo. So dapat parang may set ka na sige, fair trade ako dito kapag umabot dito. Kapag nagkakaroon ng hurdle at this price point, magsisell ako or I will take a fair trade. Kasi ganito yan Yung mentality dyan is everyone, all the players involved dito sa breakout. Pwede na sila magbenta sa Darvas box stop resistance. That's already how many percent? Almost 5% na yun. Okay. Almost 5%. Okay. Pwede na chupitin yan. Pero tayo, yung ginawa natin, bumili tayo sa breakout dito. Okay? Kasi tinitingnan natin upside, yung mas malaki. Kasi alam natin na kapag meron siyang breakout on a significant resistance level, pwede siyang mabot dito. Pwede yan Diba? We are expecting that magnitude of effect. Pero hindi nangyari So ito, ngayon, nagko-consolidate lang siya. So, 3 things mag-materialize yung trading bias mo na magkakaroon ng run-up. Number 2, pwede hindi mag-materialize. Or number 3, which nangyari sa inyo lahat, matalo ka. Small loss. Sino small loss dito? Taas ang kamay. So, okay lang yun. Kumbaga parang, like ko sinasabi as momentum traders, always account for these scenarios. Pwede tumuloy, pwede ka matalo, pero dapat isipin nyo na pwede kang magkaroon ng fair trade mentality. Now, ano yung pwede nyo gawin? Ano yung pwedeng advice na pwede kong ibigay sa inyo as momentum trader? Okay? Wala sigurado sa breakout. That's number 1. Pero alam natin na ang pinaka-catalyst of any potential place is coming from the breakout. Diba? So, huwag kayong magsawa na mag-buy on breakout. Huwag kayong magsasawa na to buy on breakout. Kasi ganito isipin yan. Sabihin natin magkaroon ka ng consecutive na 5 talo. Fair trade to 2% loss, small loss. You apply the same allocation, manalo ka ng isang beses. Lahat ng talo mo, bawi. May sukli ka pa. Ganun niya siya isipin. Okay? Sino dito sa team yung naka-trade na successful breakout trade? You mentioned na na-trade mo si dito. Ano yung sinabi mo? Nabawing mo lahat ng talo mo, may sukli ka pa. Always look at it na gano'n. Conviction trades. Saka yung mga last 2 weeks ago kasi okay yung mga breakout trades ko Mga breakouts from the MA20, ganun. Tumutuloy. But I guess may confluence din sa market sentiment. Yeah, that's normal. That's normal. Yep. So mga parang point here is huwag kayong magsawa. Huwag kayong magsawa to buy on breakout. Okay? So dito papasok yung deliberate practice ninyo. Kasi kumbaga right now everyone's afraid to buy on breakout kasi ilang beses na whipsaw. Pero this is actually the time na parang you have to test the system that I taught you. Yung tinuro ko sa inyo. Okay? Kasi kumbaga, like I've always mentioned, hit rate ko hindi naman mataas My hit rate is 30% to 40%. Ang nangyayari lang is, mabilis ako mag-cut when I do intraday trades or momentum trades. So, any cumulative losses on fair trades, commissions, small loss,
nababawi siya at may sukli kapag nagkaroon ng successful breakout trade. Ganon niyo siya isipin.